Oh no. Ayaw, di ma. So guys, nakakatuwa yung upuan nila dito. So nandito tayo ngayon guys sa Love Ocean. So maraming magandang tanawin dito guys. So titingnan natin mamaya. At natuwa lang ako sa kanilang upuan dahil kung titingnan mo sa malayo talaga parang puwet talaga. Puwet ng damulag. So samahan nyo ako guys sa Love Ocean dito sa Kaohsiung. Tara, sama ka sa biyahe ko. Say love is like a rose that is full of thorns. Some say love is like a river and it will overflow. And I say I love you, that is all what matters to me. My heart is love that's meant to be, and deep within my soul is where you'll always be. Ooh. Say love is like the moon and the stars that shines all night long. Some say love is like a rainbow, at the end there's a pot of gold. And I say so ang ganda lang dito sa Love Ocean dito sa Kaohsiung guys dahil tanaw-tanaw mo talaga yung sunset dito sa tabing dagat. So kaya every weekend maraming namamasyal dito na Taiwanese at ibang mga kasama nating mga Pinoy. So ang ganda, nakaka-relax, napapawi yung mga stress sa trabaho. Kung napapansin nyo guys, may mga bato na hinarang dyan. Yan yung isang paraan ng mga Taiwanese dito na para hindi magpunta yung tubig dito. Kaya nilalagyan nila ng panangga para hindi magkaproblema yung gilid dito. So ang ganda. So palubog na ang araw. So nice Sunday afternoon po sa ating lahat. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town,